Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Tumaas ang singil sa kuryente ng mga electric cooperatives sa Pampanga ngayong buwan ng Agosto. Sa PELCO 1, umakyat sa 9 pesos and 5 centavos per kilowatt hour ang singil mula sa dating 8 pesos and 70 centavos per kilowatt hour para sa residential consumers na may average consumption na 200 per kilowatt hour. Samantala, 10 pesos and 40 centavos per kilowatt hour naman ang rate ng PELCO 2 ngayong Agosto. Nasa 9 pesos and 92 centavos per kilowatt hour lamang ito noong nakaraang buwan para sa kabahayang may 100 per kilowatt hour na konsumo. Bahagya ring tumaas ang singil ng PELCO 3 sa 10 pesos and 88 centavos per kilowatt hour mula 10 pesos and 84 centavos per kilowatt hour. Nagpataw rin ng dagdag-singil ang San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO na 10 pesos and 75 per kilowatt hour ang rate nila ngayong Agosto mula 10 pesos and 50 cents per kilowatt hour noong Hulyo. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus, magandang araw po.